Oh, intermission na ba? Intermission. YouTube na, may nag-slip na para po voice mga bata. Yo. Voice naman. May kantahan ka, bro? Kantahan ka? Ang yan naman namin. Go. Kay magpapangap siya kay ang mga tao hindi na pamumulan tungkol sa kasuko ora nag-isipan si Tawal lagi? gawan kay sa mga tao siya na ang ipusan sa kanya niya barangay kung di pa ulit tapos ilang pagay paulit ang resulta sa COVID-19 More! Showing results for Pamela Uke Karaoke. Oh, isda. Punjay, ikalis na yan. Tuloy ang trabaho pag walang punjay. Ang ginaguli sa pag-iisda, hinisap sa'yo ang akong pamilya. Isang gabi magpalawag din, kapag maglaylay sa pagsiging buksay. O sa akin mismo, labit at bagyo, puso at palon, uyaw malulod. Kung di man lasong, tunay ituha, di ko rason at wag may panghaligya. Ano na iman, gamot na kuntat, ang pag-ibis na ilahang ilonggaw. Wala ang kailang makunang-kunang, na ang akong kuha, ilahang isula. Isang nagkapoy,
Matagal pa ang among sinihan. Kami ang pamilya magiging isda. Malipay namin kung naghatruha. Klaseng-klaseng lagi ang mga isda. Sa merkado ang ipaligya. O, tama na binanta. Ayun lang. Kahit nagdamo, huwag na pagkislo. Kami ang pamilya magiging isda. Malibay kami kung nagkatuwa. Klaseng-klaseng lagi ang mga isda. Sa merkado ako ang ibaligya. Ang pag-isda na pamilya. Pamilya, pahilong at wala. Ang ipalagan, ikaw ang baray. Kung ang asawa, ako ang magulan. Aling ako, mga marito. May isda sa dagmo. Tunay tulugan, tapos kong tuloy. Tunay bumiyagan na sa anak na ginanoy. Kung bigyo tapos, pagkit sa gastos. Tunay iwagos, tapos kami na mo. Sa mga Salamat kayo! Tuloy 20, Rowan. Tuloy 20, tuloy 20. Ano ba? Apa? Apa? Bonus, bonus. Last, bonus, bonus. Showing results for I love my picture. Kaya sa tanang teacher, ano? Sa tanang Sa tanang maestra. kanta para sa tanang maestra. Ano? See the world with IAMS. Develop better experience. I am who I am. ikaw na tumating mo. Na ang ginagawa